kasayaatan, nahatnot ang amin aywanan. Anya na nagpintas di sa ngalubungan, katao na ulpit daw nakaparfaan. Aramidin da amin kay kayagdan, agdahat mangkadaot di tangatan. Faktorya mangruhit iti pagilyan, kasinod mapamasol, sinod natin basol, yung kasapulan met amin dagitoy. Nga magsumida, magkada tayo, pumilit ay maisakripisyo. Masit akay kayo, pinukan tayo, kabakiran ket ni agkalkalbo. Aduh ti balay ken rugi tayo, ay ket problema di gobyerno. Kanayon tay kumalaglag-lagi no anya ti mula isut apiten, inkay kad ay wanang kenamirisan, biag di kapututan ket panunutan. Kasinod mapabasol, sinod naking basol, yung kasapulan met amin dagitoy. Nga magsumida, magkada tayo, pumilit ay maisakripisyo. Kasinod mapabasol, sinod nakin basol, yung kasapulan met amin dagitoy. Nga magsumida, magkada tayo, pumilit ay maisakripisyo. Okay, sino't mapapasal? Ya, nagiti mapaspasama iti sa ngalubungan, sino nga tat mapapasal? Ya, at may samanan original composition tayo. At agyaman ting kay parang dendengan kan panagbibuya. At sapay kumata ano sa yung apuyagan. Nagiti ad-ads na wino patalas na kat dapat nagtitindulong tayo nagiti anpay nga subscribe kat subscribe kayo kan ano sa inyo nga puyakan nagiti ads na nya tayo mga skip dapat nagtitindulong tayo nya tapos takot gawis nya at ati mang pabilag mang pigsa kada tayo tapos nagtutuloy tayo nga kararamit karigiti original nga composition. So, salamat taunay kat naimbag nga oras tayo amin kat Diyos dagina. Salamat.